So we are back again mga katropa Pits PH. So okay. Ayun na naman, puro okay na naman tayo. Talagang puro okay na lang yung nasa laman ng ating channel, okay. Pero ngayon may share ako sa inyo mga katropa Pits. Ngayong nag-Samsung ulit ako, ginamit ko yung J2 Prime ko. Meron akong issue mga katropa Pits sa Samsung, no. Hindi lang yan sa storage, kundi rin sa touch. Sa pagpipindot nyo, sensitivity niya, okay. So, i-share ko sa inyo to kung paano natin siya i-fix, no? Para maiwasan natin yung sensitivity, mga katropa Pits. So, let's start the tutorial, mga katropa Pits. So, pupunta kayo sa inyong phone. Okay, sa mga alam na itong tricks or yung ating configuration o yung ating way para maayos natin to. So, i-update ko lang ulit sa inyo, guys, para sa mga iba naman dyan na hindi pa alam is malalaman nila to. So, i-share nyo yung video na to kung napanood nyo na, okay? So, tatawagin nyo to *# 2663 then hashtag. Okay? So, nandito tayo sa firmware version. I-click nyo lang ito mga katropa Pits. TSP FW update. So, click natin yan. Huwag nyo ita-turn up yung cellphone, okay? So, yan. Tayin na natin mga katropa Pits. Sure na magugustuhan nyo yung resulta nito after nyo ito i-update, no? So, okay, updated, complete, pass. Then, itry na natin siya sa texting or sa messages. Okay. Kung mapapansin nyo mga katropa Pits, pag nagtatype kayo sa Samsung, sa Samsung user is nagloloko-loko minsan yung inyo or hindi nyo napipindot, for example, yung letter na to. Okay, A, S, D, F, G. Okay, mabilisan yan mga katropa Pits. No, hindi siya mag-type ng ibang letter bukod sa ating tinype. So, okay, type natin tropa Pits. So, okay naman siya mga katropa Pits. Napipindot nyo yung maayos direct yung ating letter, okay? So, kung nagustuhan nyo itong video na to, don't forget to like, comment, share, subscribe din. Hit nyo yung notification bell para hindi nyo mag-miss ang ating latest updates, okay? So, hanggang dito na lang tayo muli. Magandang madaling araw sa inyo din. God bless you all.